Isa sa kinilalang new academicians ngayong taon sa 40th Annual Scientific Meeting, ang isang siyentipikong sinisiguro ang ating food security at sustainability sa pamamagitan ng kanyang mga pag-aaral tungkol sa fish science at fishery management. Isang nakakabilib na dedikasyon sa siyensya at research. Makikita natin yan ngayong araw sa panayam natin kay new academician Mudjie Santos. Dito lamang sa DOSTv Science for the People. Isa sa pinakamalaking kapakinabangan ng scientific research ay ang pagsiguro ng ating food resource sustainability. Kaya naman, malaki ang pasasalamat natin sa mga ekspertong ginugugol ang kanilang galing at talino upang masigurong mayroon tayong sapat na produce at harvest mula sa ating mga kabundukan at karagatan. Isa sa mga natatanging new academicians ng NAST Philippines at Scientist 2 ng National Fisheries Research and Development Institute ang makakasama natin ngayong araw. Walang iba, let us all welcome Dr. Mudjie Santos. Magandang araw, Sir Mudjie! Yay! It's nice to see you again. Nice to see you again, ma'am. Ito, magkukwentuhan talaga tayo. Pero kukwentuhan na naman tayo ulit. Mahaba-habang kwentuhan to, Sir Mudjie. Feeling ko nga. Kasi syempre, first time ko makavisit dito sa inyong opisina. At welcome, ma'am. Welcome dito sa NFRDI. Diba? Tapang, andyan lang kami studio. Anyway, natanong nga nila, ano daw ang trabaho nyo dito syempre sa NFRDI? Ano nga ba? Yung NFRDI po kasi is, sa under the law is siya ang research arm ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, or BFAR. Ang BFAR kasi siya yung management authority, particular sa fisheries and aquatic resources ng Pilipinas. So, in a way, kami yung nagpo-provide ng information and technology sa mga pangangailangan ng BFAR at ng industry. Ako, particularly, isa sa mga siyentipiko dito na nagge-generate ng information at mga technology na kailangan ng fisheries industry. So, may isa sa mga particular na work ko is nag-aaral ng mga isda sa dagat, no? Gaano na sila karami, sino ang mga nanguhuli, saan sila nanguhuli. Para sa gayon, yung information na yon magamit ng BFAR para hindi siya maubos, makapagbigay ng mga tinatawag nating management strategy or estratehiya para tuloy-tuloy ang kanilang tuloy-tuloy ang supply nitong ating mga importanteng mga isda na ito. So medyo kalkalin natin. Gaano na kayo katagal dito sa National Food? Kailangan ko ba talaga sabihin yun? Oo, diba? History. History. Well, yung NFRDI per se is just a new institution. It's kumbaga, kinreate yan out of BFAR. Yes. It was created in 1999 by virtue of the Philippine Fisheries Code, no? Republic Act 8550. Pero ako po nag-start sa BFAR, bale, noong 1995. So, almost 24 years na ako sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Okay. Wag. Okay. Ayun. Pero bakit ang interes nyo napunta dito sa mga isda? Yeah, well, interestingly, I'm a graduate of BS Biology. In fact, graduate ako sa UP Baguio. So, nandun ako sa kabundukan. Pero hindi kayo pinanganak sa Baguio? Actually, pinanganak ako sa Baguio, pero lumaki ako sa Pampanga. Kapampangan? Kapampangan. Okay, pero Ilocano kayo? Hindi rin, Kapampangan. Kasi ang father ko, ang purong Kapampangan. Pero ang mother ko,
Tondo girl, taga-Tondo, Tagalog. So, mix. Pinanganak ko sa Baguio kasi nandun na destino yung father ko. Pero umuwi sila ng Pampanga and then college, bumalik ako doon. So, BS Biology ang aking undergrad. Tapos, nasa bundok, di ba? Ang Baguio, nasa bundok. Tapos, ang tanong nga ng father ko, paano? Tapos, nabalitaan niya, bigla akong nagda-diving. Sabi niya, sa lahat naman na nag-aral sa bundok, ikaw napunta sa dagat. Well, initially, ako tsaka yung parents ko, ang plano namin ay mag-medical school. Pero, yun nga, because of lack of resources at that time, minabuti kong mag-pursue na lang ng graduate studies, go into masters and PhD. And from Baguio kasi, nakakuha ko ng work dito sa UP Diliman, working on milkfish, bangus. And from there, nagkaroon ako ng mga classmates doon na taga BIFAR. And they said, are you interested to go into BIFAR? Kasi may job opening. So sabi ko, that time, sige, it's a job opportunity. Tapos they were working on some DNA work there at that time. May genetics work na inumpisahan sa BIFAR. So I was really interested into going to genetics. And then, tama may apply pati sa fisheries. O sa fish. And so I applied and napasok na ako sa BIFAR noong 1995. And the rest is history. From then on, I came to love working with fishes and the fisher folk and the fishery sector from then on. Yung nag-imbento nung DNA barcoding, actually yun yung dream eh. In such a way na you'll have all these sequences and then you'll be able to parang ang mangyari makakuha ka ng sample ng muscle ng isda. Tapos ilagay mo sa isang kit. And then, parang lalabas na siya kung anong species siya. Parang ganun na lang eh. Short of binabaril. Yes. Pero parang ganun ang kanilang dream din. Pero ibig sabihin yung process ba natin dito sa Philippines, the same din yung mga ginagawa sa ibang bansa? Yes, or it's meron the same. tayong kaibahan talaga dito? It's the same, ma'am. It's the same. What you do is you get a tissue sample, no? Ibig sabihin, pwede yung buhok, di ba? Pwede yung skin. And then you extract the DNA. And then, yung DNA, pinaparami yon using what we call polymerase chain reaction. And from there, pwede mo na siyang i-sequence, i-DNA sequence. And using those sequence, ito na ngayon yung babasahin mo. Ito na yung pinaka-barcode kung saan pwede mong malaman kung anong species siya when you compare that to an existing database. Ayun. Pwede niyo ba ipakita niya sa amin mamaya, sir? Mamaya, diba? Parang mamaya. Sobra akong nakikurious kung paano kukunin yung DNA, diba? mga Tapos ganon. ilalagay sa alcohol. Yeah, mukhang exciting. Pero mamaya makikita niya, ikot-ikot ka na. Ganon. Actually, karamihan, hindi naman. Kaya lang, you'll have to have sort of a big imagination on how this is happening kasi hindi natin nakikita yung kung ano exactly nangyayari dun sa loob ng chemical reaction. Aside from that, ano importance talaga na dapat makuha natin yung ganitong DNA ng mga isda? As I've said, yung DNA barcoding, isa yun sa mga ginagawa namin dito, in-introduce ko especially dito sa fishery sector when I came back from Japan in 2009. Kasi marami siyang application. No? Sabi ko nga kanina, dahil nga yung isda, for example, yung traditional way, makikilala mo yan kung meron siyang specific character, di ba? Sabi natin, let's say yung spot nga dito sa belly niya, siya lang ang meron. Kung wala yun, for example, sa market, o kaya tinitrade, halimbawa mo, and putol-putol na siya. So, there's no way to identify a fish kung hindi mo na makita yung identifying character na yon. But then, if you have that DNA, you'll be able to still identify that, yung marker na yun. So, because of that, we can now have so many applications for it. For example, sabi ko nga, meron tayong mga species sa Pilipinas na pinagbabawal. Yes. Ito yung mga endangered species. So, marami na yan. Mga seahorses, lahat ng balyena, tsaka mga dolphins, ilang species ng sharks, no? Yung maming. And may mga shells na bawal. And karamihan nito, dahil endangered siya, kasi nga una, dahil naging endangered yan, dahil masyadong malaki ang demand, especially yung market sa labas. So,
Pag endangered yan, smuggled. Pero usually yung mga smuggled goods, putol-putol yan. So now, sinusuportahan namin yung law enforcers in terms of for them para ma-identify yung species. Ang nangyayari, kung meron silang confiscation, feeling nila shark ito na bawal pero putol-putol na, they bring it to the lab and then i-identify namin para sa kanila. Okay. So then, kasi yung batas kasi ng pagbabawal, naka-specify dapat kasi kung anong species ng isda yung binabawal. Yes, Hindi parang sinasabing shark bawal, lahat na ng shark. Hindi, may mga specific species lang ng shark kasi ang daming shark, almost more than 90 species ng shark. So, ngayon, pwede na ngayon mag-file ng kaso yung ating mga law enforcers kasi meron na silang pangalan ng So isda may na remarks na-identify. kayong nilalagay doon. Yes, na ito yung species at ito ay bawal. Oo. Pero kamusta ang palaisdaan natin dito sa ating bansa? Sapat pa ba ang supply? Okay. Katulad niya, may mga endangered na tayong mga species. Yes, ma'am. Well, yeah, unfortunately, actually, sa totoo lang, ayaw ko nakakarinig nga ng endangered species Yes. sa punto ng fisheries management. Bakit? At ayaw kong naririnig na merong nasasali na sa listahan ng endangered species kasi that means yung fisheries management natin, it's not working. Kasi mas marami yung paubos na, no? And yun yung unti-unting nagiging trend, mas dumadami na ngayon yung mga nasasali sa mga endangered species list. At nauuna na dito yung mga highly vulnerable, kagaya ng mga marine turtles, yung mga dolphins, yung konti lang mga Anong nagiging cause? Bakit gano'n? Well, marami ma'am. Merong, una, may fishing, for example. Pollution, it's number one. Lalo na ngayon, may marine plastics pollution at binabanggit. Habitat degradation, may mga pagsisira ng mga reef areas, mga dugong na nawala lahat ng mga seagrass beds kung saan sila nakatira at kumakain. So, saan sila pupunta? So, ito lahat ng factors na contributing to para maubos itong mga species na ito at maging ma-declare sila na endangered. So, maraming mga species, ma'am, na gano'n na yung status. Meron pa namang mga species na hindi. Ito yung mga mabilis manganak, for example. Ito yung usually mga commercial species na tinatawag natin. Kagaya ng tuna, galunggong, sardinas. Mga ganyan. Ito kasi marami yan marami kung magparami. No? So, parang short period of time. Short period of time, mabilis lang. 3 years lang ang buhay niyan. Pero dahil 3 years lang, mabilis silang maramihan din. Ganun. Pero yun yung ito pa yung, pero ito na yung minomonitor natin. Kasi ito yung mga pagkain natin. And we're really hoping, based on this fisheries management na mga gagawin natin, hindi sila maubos. Hindi sila magaya ngayon sa mga balyena at sa mga dugong at turtles na ma-declare na endangered. Kasi pag nangyari yon, saan tayo kukuha ng pagkain na galing sa dagat? Speaking of sustainability, di ba, parang napaka-ironic isipin na babalitaan natin, may kakulangan ng ganitong mga item or isda. Considering na coastal country tayo, di ba? Yes, ma'am. Sa totoo lang, sa buong mundo, yung fisheries ng buong mundo, actually may problema na. Yeah. Na meron nang nakikitang talagang sharp decline in the production. In a way, parang overcapacity na ang fishing. In fact, sa Pilipinas, 1980s pa lang, nirecommend na sa atin na bawasan na yung dami ng nangingisda by 50%. Pero yun ang isa sa basic na kinabubuhay ng ating mga kababayan. Yes. Well, kasi ma'am ganito, pag yung sustainability kasi ng mga resource, particular na mga isda, importante kasi na again, may susundin tayong mga pamamaraan ng tinatawag na tamang pamamaraan paano siya i-harvest or paano siya alagaan, no? At kung nasusunod 'yon, at yun yung nakapaloob sa mga batas, okay lang, masusustain yan. Kasi kaya naman ng mga populations nila. Kaya lang, ang mga tao, ang problema, siguro, una dyan yung pagiging sakim niya, alam niya, yung greed. So, ang nangyayari, yung iba, imbis na ganito lang ang hulihin, tuni-tunilada yung hinuhuli, tapos yung iba, tinatapon lang o nagiging waste. Nandyan pa yung mga illegal fishing. Yes. No? Meaning yung mga paggamit ng paputok, paggamit ng cyanide. And this destroys everything.
Kaya kahit na sustainable supposed to be yung pangingisda, for example, kung meron itong mga illegal fishing na to at mga pollution na to, ay talagang mauubos. Pero ano-ano pa yung mga hakbang na ginagawa natin, sir, for conservation? Yeah, and then meron kayong mga programs. Yeah, well, I'm happy to report, and I think many of our mga kababayan natutuwa dito at tingin ko at maraming gustong sumunod doon. Isa sa mga naumpisahan ng Bureau is yung tinatawag nating seasonal fishing closure, no? Nung mga commercially important fishes, no? Ito yung kung saan isang management strategy kung saan ang isda, for example, ang sardinas ay tuloy-tuloy yung kanyang population dun sa dagat. Paano? Ito yung pamamaraan kung saan kung kailan sila nangingitlog, kung saan yung peak ng pangingitlog nila, ay hindi natin sila huhulihin. Kaya tinatawag na seasonal fishing closure kasi may mga certain months of the year kung saan nakita na dito sila nangingitlog at ito yung time ng pangingitlog nila, pinagbabawal ngayon yung fishing sa kanila. Usually, anong season yun, sir? Okay. O anong month? Okay. Sa Pilipinas ngayon, meron tayong 4 na malalaking fishing closures. Sa Visayan Sea, sa Zamboanga Peninsula, sa Davao Gulf, tsaka sa Northern Palawan, yung pinaka-latest, no? And yung tatlo na to, based on studies ng National Stock Assessment Program ng BIFAR at NFRDI, nakita na ang peak ng kanilang spawning is during November, December, January until February. Ganyan. So after, siyempre, mga rainy season di ba? Bawa, mga May, June, July, August. Yan. Ano yan? June, July to August. Nangingitlog pa rin sila dyan, pero paunti-unti na lang. All throughout the year naman sila nangingitlog. Pero itong November, December, January, February, ito yung nakitang malakas talaga. madami yung itlog. So ito yung kung saan kino-close yung fishing. Okay, oo. For this species. Pero mind you, ang pinagbabawalan lang is yung commercial fishing. Ito yung mga malalaking boats, kumbaga. Yung mga kababayan natin na municipal fisherman, yung mga artisanal fisherman, hindi po bawal. So hindi sila pinahihinto, Hindi naman, tuloy-tuloy naman. Kasi hindi naman ganun kadami yung nila, yung mga nangangawil, alam niyo na, yung mga gumagamit ng mga nets, ganyan. So ang purpose nun, sir, para hayaan nating makapangitlog itong mga isdang ito, mga sardinas, para sa susunod na taon, meron na naman tayong pagkain. Hindi yung parang ubus-ubus biyaya, kinabukasan ay wala. At matagal na panahon na yun ang nangyayari. Okay, ayun. Siyempre, napaka-interesting na topic itong pinag-uusapan natin. Parang di ba nagutom tuloy ako? Parang gusto ko ng sardinas, sir. Meron na yun. Pero gusto ko kasi makita talaga yung ginagawa ninyong test. Pwede nyo ba kaming isama sa inyong laboratorio? Sure. Yung pagkakakilanlan ng, hindi lang ng isda, ng mga organisms, even bacteria, virus, may yan, binibigyan ng pangalan, kinaklasify. And ang traditional way nga, sabi ko sa inyo, since panahon ni Linnaeus, tinitignan yung morphological characters, o yung mga features ng kanyang yung features ng kanyang makeup, ng itsura niya. For example, yung kulay, no? Gawin nating example itong Ito. Sino ba yan? Kailangan ko siya yung introduce sa inyo. Yes. Pakilala niyo muna yan, sir. Well, oo nga. No, talagang pinilit, ano? Well, itong isdang kasing ito, ay na-discover nung 2014 nung makita siya sa isang fish market sa Iloilo. No? And na-publish siya noong 2015. 2014 nakita, kakaibang isda to, parang hindi pa kilala, parang wala pang pangalan. So ang ginawa,
tinignan, yun nga, yung kanyang mga features ng mga katawan, tinignan yung kanyang, yung korte ng katawan, no? Pahaba, yung korte ng mata, yung kulay, reddish, at parang siyang may mga band sa katawan, ganyan. Tapos tinignan yung palikpik, tinignan yung tail, tinignan yung kulay ng mga palikpik. So, Para lang siyang parang tawag doon, dalagang bukid, hindi ba? well, malapit na. Actually, so nung tignan yung ganun yung kinikilala yung mga isda, no? Nung tignan yung ganyang mga morphological characters. So ang kahawig niya actually, believe it or not, mga lapu-lapu. Lapu-lapu yan. Mga lapu-lapu. Kaya lang ito yung uri, kumaga ng lapu-lapu na maliliit. Hindi ito yung mga lumalaki. Okay. No? Saan And siya natagpuan, sir? sa fish market sa Iloilo na ang sabi ng vendor dala daw yun ng isang fisherman na galing sa Palawan. At kinuha actually, interestingly, ito, maliliit siya nakuha ito dun sa bibig ng isang isda. Nakalimutan ko ng isda Parang kinakain ito. So doon nakuha yung isda na yun. So it's a deep sea fish. Malalim siya kung saan siya nahuli. So nung nakita na yun, kapamilya nga ng lapu-lapu, pero anong eksaktong species niya, yun yung tinignan at lumabas na wala pa siyang talagang kamuka. Siya lang sa pamilya ng lapu-lapu yung merong bands na yellow dyan sa palikpik. Parang ganda, no? Oo. So, and from then, tapos, sabi ko nga, para ma-confirm yan, ay ginamitan na rin siya ng DNA. So, kinuhanan nito ng DNA, tapos kinompare yung DNA niya dun sa ibang DNA ng mga miyembro ng pamilya ng lapu-lapu. At lumalabas na walang... Hindi siya related? Hindi. Related siya, pero hindi siya pa, wala pa siyang pangalan. Wala pa talaga. So, newly discovered siya. So, pinangalanan siyang Chilidoperca santosi. Wow. Ayun. So, ano ibig sabihin ng Chilidoperca? Yung Chilidoperca, isa po siyang genus under the family ng lapu-lapu. Okay. Parang ganun. So, parang under the family ng lapu-lapu, may mga iba't ibang magpipinsan yan. So, ito, isang grupo ng pinsan na pangalan na Chilidoperca. And then yung santosi? Santosi, hindi ko alam actually kung saan nanggaling yung santosi. Very humble si Doc. So, syempre, Santos. Hindi, si Jeff Williams tsaka si Kent Carpenter. Jeff Williams actually from the Smithsonian Institution. Si Kent Carpenter from Old Dominion University. Siya yung nagsabi ng, ang tawag nito, ng Philippines the center of marine biodiversity in the world. They're my good friends and we've been collaborating on a lot of projects. Siguro naisip nila, natuwa sila sa akin dahil lang bait-bait ko. Sabi na, Mudjie, we're going to name a fish after you. Sabi nila ganyan. So in-email nila yon, no? And syempre, okay ba yun? Syempre, sabi ko, it's an honor and privilege. So, pinublish nila itong work, yung description, and you can download that in the internet, no? And nakalagay nga doon kung ano yung etymology ng isda, kung saan yung origin. Now, itong masaya, ito hindi nila sinabi sa akin. Tapos, nung makita ko yung paper, nagulat ako, pinasa ko yung etymology, no? Sabi, parang in recognition of his efforts, ganyan-ganyan, to the contribution to the advancement of science in Philippine fisheries, ganyan-ganyan. We're naming fish after Mudjie D. Santos. Tapos, eto na, yun, tapos nagulat ako, nakita ko, ang pinangalan nila, ginawa nilang English name is Pogi Perch. Yun Yun talaga no? At nakalagay doon nga, kung mababasa nyo, is the name, the word Pogi came from the Tagalog word handsome. Talaga. Hindi, totoo man. Makikita mo na. Mababasa nyo yan. Tapos nakalagay doon, in reference to the nice coloration of the fish. Hindi na kasama. Hindi na. Pwede na rin kaya lang yung first, okay na rin kasi yung first sentence, nabanggit naman yung pangalan ko. Yung second sentence, pero sayang. Okay na rin. Kaya pwede na, di ba? Pwede na. Pero totoo yun, yan. You can, yeah. And, well, it was, kidding aside, it's really an honor. For biologists, ito yung mga talagang mga bucket list mo yan.
pwede na ako actually mag-retire, di ba? Wow. So bukas pagkatapos nito, magpa-file na ako ng retirement. No, but it was really an honor. Thank you very much. Thank you, Ms. Jel. Good morning sa iyo. Good morning din po sa ating mga viewers. Base po sa ating latest Himawari animation, wala po tayong panibagong bagyo or low pressure area na namamataan at aasahan sa mga susunod na araw. So hanggang sa weekend po, asahan pa rin natin yung epekto ng ITCZ or the Intertropical Convergence Zone. Ito po yung pagsasalubong ng hangin mula sa northern and southern hemispheres na nagdadala ng mga pag-ulan at may kasama ring thunderstorm. For the next 24 hours, asahan ang epekto ng ITCZ dito sa malaking bahagi ng Palawan. Cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorms, possible ang flash floods or landslides. For the rest of Luzon, kabilang na Metro Manila, asahan pa rin po natin ang partly cloudy to cloudy skies at possible din ang mga localized thunderstorms na may dalang panandaliang malalakas na buhos ng ulan. Range of temperature po natin for Metro Manila is 24 to 32 degrees Celsius at gayon din sa Legazpi City. For Tuguegarao, pinakamainit from 25 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Baguio, mananatiling 16 hanggang 24 degrees ang range of temperature. Sa Tagaytay, 21 to 29 degrees. Puerto Princesa, 24 to 32 at gayon din sa Lawag City. Sa mga kababayan naman natin dito sa Visayas, particularly sa western and central portion at maging sa buong Mindanao, asahan din ang epekto ng ITCZ. Cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorms, possible din ang flash flood sa mga low-lying areas or landslides naman sa mga bulubundukin na lugar. Whereas for the rest of Visayas, dito sa may parteng eastern portion, magiging mas maganda yung panahon nila compared nitong mga nakaraang araw at posible pa rin yung mga pulupulong mga pagulan. Temperatura natin sa Tacloban is from 24 hanggang 32 degrees. Sa Cebu naman, 25 hanggang 31 degrees Celsius at maging dito rin po sa Iloilo. For Zamboanga, 24 to 32 degrees. For Davao, hanggang 33 degrees Celsius. At sa Cagayan de Oro naman, 23 hanggang 32 degrees Celsius. Para naman po sa lagay ng ating karagatan, wala po tayong gale warning. Pwede naman maglayag ang ating mga kababayan sa alinmang baybayin ng ating bansa. Pero pinag-iingat pa rin natin yung ating mga kababayan dito sa may northern seaboard of northern Luzon at maging dito rin po sa western seaboard of Luzon. Minsan ay magiging maalon ang karagatan doon. Whereas for the rest of sa natitirang baybayin po ng ating bansa, katamtaman hanggang sa minsan ay banayad ang taas ng mga alon. Para naman sa ating three-day weather outlook, hanggang weekend po asahan pa rin ang magandang panahon dito sa Metro Manila at possible din yung mga localized thunderstorms. Range of temperature natin is from 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan dito sa Baguio City at maging sa mga babakasyon po doon, ay magandang time para magbakasyon ngayong weekend, 16 hanggang 24 degrees at mababa ang tsansa ng mga ulan. Sa Legazpi City naman po, asahan ang cloudy skies from Friday to Sunday at asahan din yung mga kalat-kalat na pagulan and thunderstorms. Range of temperature natin is from 24 hanggang 32 degrees Celsius at mas lalamig pa po pagsapit ng linggo. Sa atong mga kaigsuonan din sa Metro Cebu, asahan din ang partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms. Temperature natin is from 25 hanggang 32 degrees Celsius. Panghuli sa ating mga kaigsuonan din sa Metro Davao, maulap na kalangitan dulot ng ITCZ at aasahan din natin yung mga kalat-kalat na pagulan at thunderstorms na posibleng magdulot po ng flash floods or landslides. Temperature natin is from 22 hanggang 32 degrees Celsius. Si Haring Araw po ay sumikat 5:48 ng umaga at lulubog naman ito mamayang 5:35 ng hapon. Palagyan tumutok po sa ipapalabas na updates ng Pag-asa. Bisitahin lamang ang bagong .pagasa.dosc.gov.ph for more weather-related information at mag-like din po sa ating YouTube channel, DOST-Pagasa Weather Report at mag-like din sa ating DOST_Pagasa Facebook and Twitter pages. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako po si Benny Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Happy Thursday po! DOSTv would like to thank
Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSMBFI Building, 318 Santolan Road, West Crame, San Juan City. SciDev, the world's leading source of reliable and authoritative news, views, and analysis on information about science and technology for global development. Visit their website at www.scidev.net. Dahil sa mga siyentipikong katulad ni Dr. Mudjie Santos, mas napapayaman pa ang mga resources sa ating bansa, mapakaragatan man o kabundukan, at mas lalo ring napapaigting ang food sustainability ng bansa. Kaya naman, Dr. Santos, saludo po kami sa inyo. Salamat po sa pagsama sa amin ngayong araw dito sa National Fisheries Research and Development Institute. Ako po si Jel Miranda at ito po ang DOSTv Science for the People.